ipakasalita ni Darwin nga napauluan OMC. Yeah. Sagudayan nga iti surat. Dear Manong Nemi, nagkuyog kami kini Edgar, Manong Nemi, nga napan ng bisita di may isa nga project mi. Nga badagpadpada kami nga engineer, kada kami iti DPWH, iti lugar mi. Manong, kami pagarupen ang kurakot kami, nga taga DPWH kami. At talaga tayo kurakot nga talaga, at damat kita na singpet, akas kada kami kini Edgar. Edi siyempre, maamitan kami iti pangaldaw. Damo iti simrek, Manong Nemi, iti may isang medyo semi-class nga restaurant. Dito tan mangaldaw, amigo. Sige, engineer. Kaputa engineer tang agpadpada, akat engineer tawag karata. Awag tunggal may sa karata. Notad dumagbaling na engineer. Imasadag Manong Nemi team, may sa analapsat nga waitress. Yes, good afternoon, sirs. Wow, sirs ko na. Iniawat na kanyak ti menu, Manong Nemi. May kabel sa jet specialty. Wow. Crispy patak. Nemi mas katanong tayo crispy patak ni Ray Piasta. Crispy patak, please. Kimitak tinating Manong. Nahed na to eh. With laplapayag. Pagka natin ingredients yung laplapayag, miss, at namang supply gara kami, sir. Dahito lang. Partner, dito minum. Hanta mata na sublit opisina. Nag-awit ako sa Jabalay eh. Dahil wala nga, di ka nag-time out. Makamtulatan natin, Guardia Giant, nag-time out na ng tulatan. Kahit kayo naman aggressive. Sige, yun ang mga brandy. Yeah? Kasi nung katakal na, sir. Kaya ay 50 milligrams. Okay? Raymi, ha? Yun naman dyan mainom. Okay? Hanggang nag-isasab ti ice. Tapos hanggang aga-ice, no, uminom kam ti brandy. Parang Nemi Ruiz, sir. Naging gaman ng Nemi kinunak ni Edgar. Partner. Nainlove ako ni. Ha? Kada dyan lang ang waitress? Nainlove ka? Waitress lang? Partner. Ang mga lalaengan, di kita waitress ka man. Naumsi ka man. Abay, umsi ka da dyan. Una, umsiyam ti padam nga tao, kabata waitress lang. Kit engineerak. Hanggang magbagay. No ti profesyon, hanggang magbagay. Ngem tirik na. Agbagay kami. Ngem magayat nga tamat kang karigay. Depende ano ka sa no. Sige, bahala ka. Sige. Di ka pa in love. Partner. At doon di babae dita. Yung jack pa sarakan nito panakain labak. Anyang rulata? Gamgamitam na tayo. Partner mo dita. Ano nung kang rod? Nung makaaramak? Pangalaak? Kaya dumating din CRO. Nadaldalos na pa ya. Yung bagta GRO, kapata hanggang siryo, awan ti engagement. Ngayon di kita nga rod nubiam. Mat engagement. Basta kayat lang, sige. No string attached. Ay, Edgar. Balbalo kan, partner. Ato chicks mo ala. Medyo ato. At anomalya mala. Si kansamat, iti kakon-kontak no ka ni governor. Wala sangkat ni mayor. Ni congressman ko naman. One. Si kadagiti mangilaklakan ti proyekto ni congressman. Dabi di kiti senator. Congressman kan senator. Di kiti talaga ngayon, di kiti buhayan.
amin panagibiyang manunemi dagiti congressman kada senator iti seknan kadagiti project. At relasyon da kadagiti taga DPWH. Nga dito tiga po na apay nga mapasamak iti corruption. Ngam no maikatilinteg nga kumakit awahang nga makibiyang. May parit dagiti congressman kada senator nga makibiyang kadagiti project. Awang kumanti mayat nga senator kang congressman. Kunakmat itinagam kumano. Ngam, hambat nga rog magna, hambat nga rog nga may implementar digiti project ng runa kadagiti infrastructure projects no awahang nga magna iti kongreso. Iyan ang natatayan na ngamin. Yeah? Sumid lang magnalata magna. Iri agsublin manong name iti waitress at dan arak. Miss, mabalin ti makyama mo. Ti makderan. Iniyawat ko ti dakulap ko. Inawat naman. Manong name nagraip ti dakulap mi Marisa Timbagana nganagan na. Maragsakan na kamakamamuking ka Marisa. Siyakmat ni Engineer Darwin. Engineer? Nimat Engineer Edgar, padak nga da iti DPWH. Oy. Amok ti adati panunod mo. Baka makangit ka ti engineer, baka mamukad engineer nga taga DPWH kat sumbreg ti panunod mo kurakot kami. Hang kami nagpapada. Adakas jay adaman saan. Siyak ti saan. Diyak lamo na ti kaduak. No, amman. Mabaling kumalat cellphone number mo? Facebook account mo? Please? Sir, saan nga maikarkari ti may salang nga waitress? Hamong lalangin ti waitress? Nadalos nga pagsapulan. Nasyak ti agayat awan ti bilpilyek. Alo? Ayatin di bagbagam sir. Kasandula magtumpahan. Tikit kinaalis to yung lalaki. Nga mangbula kada giti babae. Nga mga lilaw kada kami nga babae. Saan nga pa nangalilaw ti babuyakin ka? Sige sir, itid ko king cellphone number ko. Ngayon sa mong itid sa bali. Saan kong iwarawaras? Alawin, kini Facebook account ko. Thank you, Marisa. Insurat naman ang name yung cellphone number na. Ted na kanya. Sir, dito na Facebook account ko. Wow. Ay, sorry kinabastos na dyan, sir. sorry nga. Isukat mo sorry ka sigod. No kasi no kapintas mo ti personal. Napimpilas man daytan. Salamat bagbagang inedit ko. Pintas manong name iti katawan adadang malukoy tirik na. Nang rona manong name makita ka na ornus na pudaw dakiting iban na. Nakaninit, nakadaldalus, nakaimimas nga dala ito'y numakahan. Manong name minum kami. Talaga na inlove ka, madlaw ko. Tinamag, kinunaniad ka. Saan ang agang ahaw? Ibilang ko nga first and last love ko ni Marisa. Ngayon, akong pengat at boyfriend na. Imbagaan ako man na. Virgin nga tapay lang. Dapat lang. Gabot na saan nga virgin, diyak kayat. Saan ang orot pa na ka mo? Into manubya mo. Tagi ko am to, at numaparik na ka mga virgin. Kasanong nun din na kahit ngayon. Saan ang problema na dan, partner? Uminom ta. Gandangan saan tang tumatang sumalik ito pisina. Nalpas na batang de inaramid tatangal daw. Urahig terabi. Tatawagag to ni Marisa. Digaak nga dago si Suna. Pinagpakada kami manong name panakkalin nga tip tinted ko. Para kang
Abag, katawa ka. Kasto ka kadingay, nga agtip no agaharim kayo. Amo mo ngaraman ka. Italang din nga ibaga. I love you. Nakalalis to nga ibaga. Kabuta nagtaod laing timurdong tidila. Bahala ka, ano di ka mamati, para kanya, ipanagdek ko. Iti sumang pagdagditi balay, manong name na danon ko ni Papa. Ni Papa, manong name kit retirado met nga engineer. Dedi mama, manong name kit nag-retire kas principal, ngem, natay iti kapigsa ti COVID. Nagladingat kami manong name iti kapigsa ti COVID. So, kanabalon ni Papa. Aw matan ti panggap ng agasawa at lakay matan. Mahilig iti manong nemi palanad di talikod, nagtartarakan ti native nga manok, ken agmulmula tinateng manong nemi, so exercise na. Duwakam lang agkapsat manong nemi ni Manong Simon. May samin iso ng architect manong nemi. Inaw na ti talong atawan ng siya. At the girlfriend nan manong nemi, may isang doktor. Irin ta siya, kit ko na ni Papa, nga maki-girlfriend natin. Sa lakit ko na, masapol manusang nga engineer. Napimpinas pa ti posisyon ng MC ka. Pinagdit pungutuladan ni Manong mo, mga asawa ka doktor. Kunakmat kang kuha na agad. No siya sino ti paka-riknak, ti ayat Papa. Iso. Saan nga mabalino saan nga professional lakas ka na tayo? Nga iso deta nga isasangpit ko manong name kat nadlaw na siguro. Na in love ka nga din iho. Apay pa, madlaw. Ano't pakadlawan nyo nga na in love ti may isang lalaki. Babaen ka na matam, mabaen ti expression na kinibibig mo. Long eye ti abagam. So amok, ka talagang na-inlove ka. Saan kaya nagbindot pa ba? Na-inlove ako. Okay, alistom nga rin da. Tapos nikas na kat manubya. Tayam amom tumaten kanyak. Tapos nikas na kat kilatisek no rombeng ni suwan saan. Pa, andiyan kami ti kayat yo. Anya ti kayat ko? Nakasimsimple, common sense. Alangan mo nga mga asawa ka, ti may isang tindera, mga asawa ka, ti may isang sales lady, mga asawa ka, ti may isang katulong, mga asawa ka, iti ananta. Nga naggraduar iti kolehyo, ngayon awat tinapindas ka trabaho na. Tabay, diyan nakainlabam. Saan nga makalasat ka di kiti kwalifikasyon nga magbaga? Saan mo laingin ng yaman mo? Dahil laba ko nagpeso manong jak penanubya at dan ni Papa nga mga umsi. Siyempre, yung tunumamon na may sala nga waitress. Umsyen na. Kapag nga waitress lang. Problema. Di pa napasamak na madang problema. Sabi kayo sinusot na kayong labak. Nakadunga babae dita. Dagiti ka opisina aming padami nga engineer. At dapat agkas kanyak nga nurse, chief nurse, iti hospital. At dapat agkas kanyak nga accountant, ken manager di bangko. Apa nga ni Marius sa tinakain labak. Dinteng ni Manong Simon, Manong Nemi. Kabagis. Manong. Kabagis ko lang nataking na ako. Brother. Kumusta man? Kaya, doon kita ko, plano. Nang Pasko di pisina.
Sila kahit ko't pinom. Pagkor ka, kaslad na inumon. Iminom kami tay, nangal daw kang kin-engineer Edgar. Ija mati nakamamuak, tinakain labak, manong. Oh, restaurant? Abay, padam nga customer? Haan? Ano nga ron? Isa ti manager, aking kukat restaurant? Haan? Ano nga ron? Waitress. No. Kaya sa inyo pagkaduanan kini papa. Inyo na yung unang nakadata. Siya ang architect. Ken si kang engineer. Dada nga problema kita. Kaya ibagakon kang kuha nga ni labak nga may isa lang nga waitress. Ay, ang kupigay mo na ibaga. No sino? So nga problema ka ron. Diyak pinanubya. Ang magproblema ako. Akit no, salo nga singam data nga pagayatan, bilin ni papa, akit talaga nga sangking kadwa, kontra kayo. Sumupyat ka sumupyat. Numampay, mabalenta ko nain, nga awan ti maramidan na no, isot kayat mo. At sikat agasawa nga eh. Ngayon, mapaguram ni papa. Banag saan ko akayat, nga da makapagurak yung kuwana. Iba't patagta ni papa. Nagasman ti panang ipatpatig na kanata. Malaksid. No sa mo kangayat nga may bawing tirik na iti sa bali, malaksid no, makasarita ta nga na siya at nga deta nga paglindagan na ket ikatan na ko ma. Maamendaran. Wano, may kat nga lintag. Sa bagay, no, or anyaman ti profesyon na, dinaskan kat napudnot pa nagayat na. Kan nasigmpet. Nadungo, man nakaawat. Agbalinto ka, nasiat nga asawa. Dadato tinaskan nga ilawlawag kita ni papa. Nukas pagkarikan, tamanubiam data nga waitress. Kat yam amum to kayong kuhan, at supyatan na. Kasarita tantuan siya. O ana, brother, siya ako hindi mapanggumatang. Ta sikat makaamon nga mapan mangibagakin nga na sabel nga mangluto o tinay mas nga pulutan. Nagsasango kam nga talo nga aga-ama manon nemi nga nang shot. Sagbay nga mga ito, tag-shot nga. Kumusta salon at yung papa? Dinamag ni Manong Simon. Okay, mate. Gananat kayo, ha? Agma-maintenance kayo, di ba? Na dato'y high blood ko, di ba? Pag may maintenance ak. So, nga kayo ngagkapsat. Di kayo mangmangted, iti anyaman nga pagpungtutak. Tapos sa anak ka, ma-high blood. Kinita na katinaliyaw manon name ni Manong Simon. Nagdomog ak mo ito. Sabi ko mga datang, awan pa kayo na igan datang nga. High blood ni papa. Di yun na eh. Maya, dami pa ate, wag kumakata kayo. Baga akong ginanasabel, ginasaran na mga antayon. Nanasabel, ginasaran na mga antayon. Ikit, di pa na boss. Awang labing pinasmit lang no, at kalkalingan na lang, papa. Pangpayin mo sila di panangan. Ken panagturo. Ikit sa mabalingon tumot nga ituloy, no, ante may boss. Isarek kung tutunog ti kwarto. Ala, agisar-sar kagayam, di ko arak ti kwarto yun, papa. Ala, high blood yun. Edi nga rabi, manunimi tinawagak ni Marisa. Simong Batman. Hi. Good evening. The engineer Darwin ito. Amok ha. Kaputag, namay ka tumawag ka. Tayo alam nga tinumber ko. Kumusta ka na? Gusto eh. Nalpas ti duty mo.
ita lang amin nga nag-duty actel daw. Dati-dati kitrabi. Kid mo sa 24 hours, di restaurant nga pag-ububra. Naging galang iting alas 12. So nga, nag-duty actrabi from 6 to 12. Basta. Kanong ti aldaw, anong oras ti ubram, no? Awan trabaho ti aldaw. At sa bali nga, sideline ko. Bali, duwa ti trabaho. Nag-duty ak trabi, at trabaho ti aldaw. Basta. Di ka marigatan? Medyo, ang ananusa, darang arod, kasapulan. Anang Nilaba ka talaga kay Marisa. I love you. Sana may karkarikan ka. Ti may salaing nga waitress. Sa mo nga lalaingin ti kina-waitress mo. Tinaskin kat na daros nga trabaho. Tinaskin kat amok na singpet ka. Nadalos ka. Kinapintas ka. Pag pinustahan ta, awampay boyfriend mo. Awampay. Apay mo, madlaw. Apay na ko mag-girlfriend, ay boyfriend ko, kanadan padas ko, madlaw. Madlaw. So nga mo, awampay boyfriend mo, awampay padas mo. Iso nga si Kati sapsapulik. Ano gutak, masak ng engineer. Dati nga engineer, ono engineer nga nag-retire ni Papa. Architect ni kapsat ko, tuwa kam lang ang kapsat. Ano di kita madlaw ko, kadagi di babae nga agkras kanyak. Ngem, amok kan patsyek. Adan experience ti gidyaym. Kinawa matematik na kayat. Sika pa lang, siksikan to lang tinakinlabak. I love you so much, Marisa. No kahit ko makita isuna, mapanak iti restaurant, manong name ngem, rabi kat duty na ko nada. Iso nga, iranak nung nga ti rabi nga mapan, manong name iti restaurant, tapos nang makidak ni Marisa. Hi, kumusta? Imayak ti aldaw nga awang kagayam, tapos ang ka naka-duty, napangka iti sabali nga trabaho. Sinudsod mo ka din ang sabali nga trabaho? Saan? Saan ko sinudsod? Ano kami may kadwa nga trabaho? No, ita, ket agi sa serbak, gabot waitress ha. Trabaho may sa, dato'y boses ko, iti usos sarek. Bamon. Saan ko na panunutan, no? Announcer? DJ ka? Haan. Nakasarsarang sa panagkataon. Gusto ko lauray. Naragsakak. Kabut naragsak ka. Naragsak lagi din bangunan ang pamilya. Aging gaman ng name napasungbat ko iso nakalpasan ti inem nga bulan. Yes. Nanaramanak nagibibig na manong name naarakop ko iso. Ngano mo ba rin na kumakit? Adan mapasamat ka na kami. Manong name nanubya kon kat imbagak kini Papa na napasungbat kon ni Marisa. Kaya niya pala turay. Kaya mamumong kanya. Intonal daw pa. Intonal daw. Umay to ag-lunch doy. Agad siya at imang isagan iti special nga lunch para nga tayo para kang kuana. Tagbalin to nga manugang kunos pagarigan umuno na kang kasar ng manong mo. Dimteng nga rod ni Marisa manong name nakapimping nas tilangan. Agbili pa talaga ni Papa.
Wow. Amom tiyagpili yan. Kaya man at profesyon na. Di mo imbaga ano na profesyon na. May sa kaning accountant, ang mga provision ni bangko, may bagay unay kang kuha na. Bueno, may sa kaning businesswoman, may sa kaning ano yan, orahin nagsabatin. Sinabat ko man ang naming kalpasangan nakastrek, pinastrek na sa bel nga ng lukat itig kay naging narakop kami. Ilagkak pa di lips na. Wala. Nilaing papang mo, tipang niya maumong kanya. Yaman mo kung ito pa ginimanong ko. Na Simon. So, natin. Tumanong ka. Pa, ni Marisa, the girlfriend ko. Marisa ni Papa. Nagmanok man ka na kayo, sir? You're so beautiful. Mag-gustuak lang ang iha. Saan ka nag-make up? Yung natural di pintas mo. That's good. Kami na pala pasal sa lutsudak ni Darwin no anati profession mo. May sak nga waitress iti may sa nga restaurant. Ngayon ka. Sana kagangaw, sir. May sa nga waitress. Nalapsat ka nga waitress. Adulagit iti customer yung kapag nalapsat ka nga waitress. Pagka nalapsat kay amin. Nga sala nga, dadya imas di putahe, no digat ka. No digat dadya. Lapsat kan pintas pa nag-serve ha. Sabel, ginasargan na mangal daw tayo. Imunan ni Papa manunemi iti kusina. Darwin, Marisa, madlaw ko. Di ba nang ibagat nga may saklang waitress? Madlaw kung saan nakakayat ni Papa. Marisa, saan nga ni Papa desisyon? Sige, nisot ko nam di. So, nangan kami manunemi kat numan madlaw ko nga numan ang kitain ni Papa ni Marisa. Hindi malpasen, kinagpakada ni Marisa, di makapalpa kami, manunemi. Inakon. Abang nagpakaibay-bay ka siya. Tsaka mo, no, nagkinagurit siyan ko. Itay, ada ka siya. Pinasit ka nang ni Papang mo. Ket, imprang ka na mismo kanyak, Darwin, saan nakakayat. Inlawlawag na nga napaglintagan ti pamilyayo. Ano saan nga professional? Saan nga rumbing nga may kama? Pasensya ka ako makin ni Papa. Noon narabid naman ti kasya. Ngimulitak, saan nga ni Papa iti batungpal ng ti kasya? Nakasagana kalaksiden ni Papa. May labang ko langit panagayat ko kinda. Ngatak, no pagpilya-pilya na kanin Papang mo, iso ng amam, nga awan ka no awan iso na. Uno siya. Laglagi pa. Masukatan tinubya uno asawa. Ngem ti ama. Sa mo pulos sa masukatan. Marisa, iba't patek ka. Dapat patek ka kadingin ni Papang mo. At dapat yung bagal ng Papang mo kanya. Nga taka ng sakit na. High blood kan sakit ti puso. Nga once, nga masupyat ti pagayatan na. Baka dadagas sa mapasamak kang kuhana. Kahit mo kati nga matay ti amam, kapukin ka. Baliwan tong tumagsaritaan ti amin.
Itulod kan. Sana yan. Ipalugan na klaingin. Sige, aron. Manong nemi, ili sumangpet ti kapsat ko ni Manong Simon, kinasaritak. Ksyak din ito sa ti arak kan pulutan. Kaya iba rin papa. Kahit kung si kakalang kan siyak tagsarita. Ano? Apa ito problema? Inyamamukon ni Marisa keng kuana. May nag-lunch dito pala itay daw. Good? Itay, hanang yung padlaw nga tinakayan. Ngamitay, adagundaway da nga sarita nga tututo. Kinuna ni Marisa kanyak. Ngayon prangka na nga na yung pinsan. Nga dinak. Saan nakayat ni Marisa? Naibaga na pa yung nga sakit ni Papa nga. Posible nga. Agatake at ang sakit. No da pakasakitan tinakan na. No da saan nga matungpal. Nga kayat na. Ganito ako na ni Marisa. Siyempre, para kang kuha na kit madi, no adda saan nga manlugod. Gusto ako nak, kang kuha na, nga kasaritak to ni Papa kahit ko nga mabalbaliwan na nga paglintigan na. Tapos na di kastakit awan tagbali nga problema mi. So nga manong, imbagag dato ita. Data ko mga duha ti makisarita kang kuwan. Manong nemi kaday di ngarot nga rabii kinasarita mi ngagpadpada kay ni Manong Simon ni Papa. Pa, ada nga tamat, ada di kitilintag nga nasangan nasken nga agtultuloy kat nasken nga may kat, may sarding alintig. Unsaan kat maamendaran. Eh, di kayo siya sawag. Pada to kat may pangkip ka ni Marisa. Eh, siya ka di nga waitress laing, iti pagsasaritaan niyo. Papahasaan niyo ko mga umsiyan ni Marisa. Pa umsi ka di, di pa nang ibagak kam, agpaypesoan. Panang umsi, panang tagibasit, panang husga. Gapo ka dito, waitress, kat nababalaunayin, at tikinatao na. Papa, nasingpet, napintas, nasayaan, napudnong agayat ni Marisa. Pagkuna, baka gapot engineer ka, iso ang hidayat ta ka, handyo ko manghusgahan, iso na papa. Nagangarot kayo, Joyta. Ikadag na paglintagan, nga tirumpeng nga asawain nyo, kat pata yung professional, nga ore no asinuritan, kat mabalinlatan, nga siyay. Naglagay pa nyo, sakti amayo. Sakti bang iturturong palain ka na kayo. Ano naman ti propusyo nga, mangipapilit o mangibaga nga, gabot at professional kami nga, kapsat kat masapul mo na professional, tagbaling asawa mo. No may bagay, di pamilya tayo. Tadati ka din. Nga di kitinaganak kada kayo, papakit professional. Sangga din nga nagkapo kayo matibaba. Hindi, nayanak kami nga kapsat, kini Manong. Adan dato nga balay. Kahit nasaliwan-wan tayo. Gabota, maestra, dedi mama, kahit may sakay mat engineer. Sa amin nga na riingan, tirigat. Kahit, dataon na pagyamanan mi kata kayo, Papa. Yung, mananunod, may isa nga waitress, kahit maikamang, iti may isa nga engineer, tapno, maayangat ba't isuna? Mabaling kung matapagbasahin ni Suna, as pagarigan. Uno ka salita, kapagbasaig, no anyat kahit nga ruso. Tapos hindi ka sa takit, agbaling nga professional, usuman ti kayatyo. Pa, please, siya tagpagpakaasikan ka, Darwin. Di mo supyatan, di pagayatak.
No ipapilit mo tibang ipatag ka na dyan nga Marisa. Nasasayat lang pumanaw ka. Pa, saan ko mga dumting tikas nga pasit? Kadisot kayat mo. Api ko mga siya tisuro yung kansak ti amayo. Napi ako mamot mo saan nga na siya ti pagbagak. Nasayat, pagsayatan nyo. Anong ko na di kita tao nga may isang engineer nga asawa lang ti may isang waitress? Ala panunutem. Api nga mga omsidyo. Di kita dati ng baba. Dagabo kayo mati di baba. Saan ba yung nag-engineer kayo? Anit trabaho yun? Alaman? Hanga dahil ito na palabas ti pagsusupyatan di ho. Idagdama. Kaya di pasakbayan. Ulitek, nung saan mo kaya tagtungpal? Pumanaw ka. Siya ang tangi at may isang ka ng engineer, awalang ka ti utang na ibaga namin. Buwan pa, amok, bigbigik madket. Ngunawang kayo kat saan ka nagbaling ng engineer. Abi ka rin gasupyatin ka ba kaya ta? At dadangin lablabo mo tikis na puso? Abi sa mong usarin na panunot mo? Isinamon da diyang babae. Kaya sa pulam, kaya ad-adda nga nakat nga ito ti profesyon na, ngimitis ka. Manong nemi tinawagak ni Marisa. Yes, Darwin. Daham nga kapsat tinakisarita kin ni papa. Tap na ibabawi na tapaglandagan. Namadadagan nagpungtot. Nung sana ka nung sumurot, pumanawa. Darwin, amala ti ama. Okay lang kanyak, nung kas pagarigan da, di mo mailaban di panagayat mo. Ano nga ti mabalin ko? Kat may saklang nga. Waitress. No. Kayat ka. No pagpilpilyan na kay papa. Kayat ka nga ba? So, irobot ko nagiti. Arwatek. Kadagtalo ako nito balay. No. Samo nga namin Darwin. No. Tapos may ipakita kang kuha na nga. Nung kasunod, kinapod mo, panagayit ko kin ka. Hindi naman ba't kahit asawan nga, pumanawak at saan ko nga bigbigan ni Suna. Isunto pala ti amak, ano anyaman, ti masapul na kanya. No, adanto man masapul na kanya, ka nakasagana kamangtan. Diyak lakaya, ti panang umsina kin ka. No kasta, pumanaw ka? Pumanawak. Mangkitak ti babaling ko pagkasaraan. Kahit nang sahon na pumanawak, saan ko tong palan ti pagayatan na? Europer ko ti kalintaga. So nga pumanawak. Simre ka kitisilet ko manong name imi ang paket na kitirumpeng ka nasisita yung paket. Iti trolley. Iti rumwara kon manong nemi at damat ni Papa iti salas. Iti kita sa una ito hinja, Darwin. Pa, I'm sorry. Kahit mo sawin, adanda nga pigim dahil yung babae, iti siya. Ipatpatig ko iso na. Kahit ko, may Europe deta. Itsubiadam ti paglindikan. Matangkin dolom nga. Bay. Pa. Abis ang sarabay niyo ti... Pa. Pa.
dagos ti ambulansya manon name ket naitaray ni Papa iti ospital. Diyos ko, Diyos ko. Paunay matinete nga pagteng. Diyak pulos ininamnama manon name naman pa'y amok. Nga posible mapasama ka kastoy. As kasuan ng dikiti mga kas manon name iti amak. Iti tinawagak ni Manong Simon. Abay, Darwin. Darwin, abay. Manong, adat ti ospital ni Papa. Abay. Atake. Oh my God. Abay gamin. Indrobot ko nagiti arawatek, tapos tumalaw ako. Abay nga narapid mo kami dahita. Kahit ko lang ipakita ipakita ti parang iropir ko. Natipagayatan ti pusok. Ti adadang atong palit. Ano ito na kasad na? Diyak pa nakasirita na gini mga agas. Manong name adan ni Manong Darwin, idita makasarita man iti doktor. Doktor, kumusta ni Papa? Nangayon iti anak na. Wano to. Kasapulan ti panakaisayang ka na dagos ti operasyon. Kaya po tada bimtak. Nga orat na. Iti ulo. Anya? Kasano ti kadakil ti mo? Usar, doktor. Saan nga napatig? No kasano kadakil na. Tinapatig kat maisalakan ti amayo. Sige, doktor. Doktor. Sige, doktor. Nagkinita kami ng kapsa. Manong? Baghang umanay ti kwartak. Ureg tipon ti kwartam kin kwartak. Pero nasukin nga da kwartayo nga duwag may deposito nga dagos itad yun. Kayon iruar. Tap na may sayang katit na operasyon. Iniawad ka natin nga pasamat. Siyak takim basol no saan nga makalasat ni Papa. Basol ko. Nagring ti cellphone ko nga naming ni Marisa. Hello, Marisa. Pundo ka ti damag? Nga naitaray ni Papang mo ti ospital? Uwan. Kumusta matin? Pinagtipon mi, ti kwarta aming agkapsat. Tapno lahing may pauna para ti emergency operasyon. Nadabimtak ang urat. Kayang paano? Nanihamin tinapasamak. Kalbasan ti pa nagsarito ta, intrubat ko di kita rawatin. Kaya di makita na. Kan mamuan na tiramidak. Bigla na. Nag-flare up. Kasi yung matan tinapasamak. Kahit mo lang irupir ti panagayat mo kanya. No ore na mapukaw mo ti amam. Saan naklakit na mapukaw? Gabot kastat ba nang ipadag ko kayong Marisa? Yung si Direnak ti konsensyak na saan nga makalasat ni Papa? Kinoore siya. Nadamat basol ko siyempre. Kabukan niya. Ngay ba't patid mo? Umayag dito sa ospital. Kalpasan siguro iti about 30 to 45 minutes.
Ado pa nga ti masapul yung kwarta. Ito, madamat pa nag-remedyo ni manong ko. Kahit ko tumulong, Darwin. Manong name minalpasan di pa nagsarita mi kalpasan ng baga nga kahit ko tumulong. Nado nga tamat turnong na. May mo na sa anin. Kababayin man. Kinunak tinakam ko manong name nga mididumteng suna. Na kayo ng porme? Ay, no porme neto eh. Datit ko nak nga trabaho ti aldaw. Trabaho ti rabi, waitress, ti aldaw. Isa ka nga, maestra? Maestra ti college? Professional? Profesor? Kung ako? Apa nga ti mo imbaga? Imbaga ba't kang tatrabaho ti aldaw? Mati ususarek at ngiwat ko. MDJ ko naman. Apa nga ti mo imbaga nga may isa ka nga profesor ti college? Ken sala nga basta profesor. Ken na di restaurant. Kung kami di restaurant. Ni mamati man manage. Ngayon, kahit ko tumulong so nga tirabi, agoy tresa. Abi di mo yung baga. Tanto saan kumanat atake ni Papa. Tanong naman na ko, may saga nga college professor. Ang ka simupiat. Saan nga ni Papang mo? Tigapunan. Sino nga ron? Gapukin ka. Engineer. Nagpamaranga ka, waitress. Kanya kimaga nga may saag nga professor. Tapos yung mamuhak. No talaga nga napudno ka kanya. Adada nga pinili nga ni Papang mo. Gagapuy iti data. Adada man yung mariknak. Ngayon patignak. Akas iti palang ipatpatig ko kanya. Oh, Marisa. Inarakop ko manong name kat tsak malagip nga dakam ti ospital kat inamalak dagiti bibig mo. Aging ka manong name nga dintad na kanya na bungkong nga sobre. Ano na ito? Napanak nag-withdraw. Itad ko nga tulong kini Papang mo. Itad ko nga tulong ko kada kayo. Baring mo manidaitan. Marisa, ti tao nga nang umsiken ka, kaya't mo nga tulungan, tapno maispal. Sika ti tulungan para kini Papang mo. Sika nagproblema, nga, sika tulungan. Nga dada pa ng tulong ko ken ka, kahit para kini Papang mo. Nakasaysayahat ka, Marisa. Kahit sabi ko nga, tamispal ni Papa. Tumulong ka sa alang financial, no? Di ka naimpas na ka ng kakararag. When, gaputamom ka di, nga idi, namamok ni Papa mo, kaslam, nadaanak ti may kaduwa nga ama. Balumatan ni Mama. Hawatig dito kapunta ka sa pulan. Kinagyaman ak Marisa. Nagyaman na. Manong name na ispal ni Papa. Kahit idi tagsublin ti puot na kalpasan ti baliging operasyon. Addaat, adda ni Manong, adda ni Marisa,
ken adda ti ina ni Marisa. Ah, pa, papa, di ko onay pala magpigpigsa, ha? Agyaman ti kinapod Diyos, papa, ta nakalasat kayo. Ket pakawanan ta, gapuhan niya, ken nagpungtot kayo. Darwin, Simon, Marisa. Kinisino ta kadwayo? Sir, ni Mama, ni Mamang ko. Kumusta kan? Abalayan. Um, Bikas na pa ng matmadyo ni Marisa, papa? Kasta ka dito yung pormeyo nga waitress. Waitress sa kiti aldaw, sir, nga dadya waitress, dadya nga restaurant, may salaan ka dito sa nga ti restaurant, nga imamanage ni Mama. Eh, nakayadang kayo ti restaurant. Netikit, ano porme, nga mga isurusuro iti college? Uy, saka nga professor? Wan, sir. Abay, di mo yung baga. Sorry, sir. Pasit dito ti panang subok ko kini Darwin. Higit mo sa wan. Nagpamarang ka, no, masubok mo tibay sa nga lalaki, no, nakasagana nga mangilaban, di pa nagayat na ken ka. Wan, sir. Uff. Di ka nakalasat ni Darwin. Dadadakay kayat na kayong siyak. Nga ori matayak. Sinimot pa. Pa, may pangibaga kang ka, nga di kiti pagkurkurangan ti kwarta. Ganda, isuda, da Maria sa akin ni mother na ti, nagapuan di, dakdakil nga tulong. Nagpaisuyata abalayan. Abalayan, ti bagbagam kanya kabalayan. Imposible nga madi ka pailaeng, agasawa di kita nagtabalayan. Alalistok nga rin tagpa-ugar. Nagalpasan na agkasar kayo doon. Umuna na kan ngagkasar. Darwin, yung ni manong mo. Ay, po. Ay, yung baglaki din na nakalasarak pa. Ay, naaramat lang. Itipan ng subok mo ti anak ko. Ika. Alawan. Na kayo nga talaga tinikari. Congratulations ka na kayo. Advance happy wedding. Kaya't nangasawan, manong naiming, na kami matlang ka ni Marisa tinagkatuluyan. Gabot na talaga nga napudnot panagayat ko. Tayo sulayang ti muna kin mauding ayat ko. Kastamit ken kwa naman. Nakalasatak iti panubok, nga orek kay papanan natin dan din panakatay ti ama. Ipagpindasan na pa manong. Sa ala nga gabalayan, da papa kin ni Mama nga ina ni Marisa. Nagasawa na pa. Iso nga nakaragraksak kami. Iso nga ti agdama, pati ni Manong Simon, Manong Nemi, adamat ten pamilyan. Upat nga anak, timparabor ni Apo Diyos kada kami kanibaris. Dito nga ron, ti pagkasalita, ak Manong Nemi, kat thank you, tilaing mo nga ng iba, sakit sapi ko ma, dadamat na ibatik nga andal, liwliwakin pagsarbingan ti biyag, kada ginipadak nga dindingig, kinagbuy-buya, more power to your program. Ito yung nga ron, agyaman nga pagayam mo, Darwin.